Welcome to MLuG channel. Ito ituturo ko sa inyo ngayon yung Ilocano. Sa Ilocano yung Bukid. Tsaka kung ano yung mga makita ko dito sa labas. Ayan. So ayan, Bukid. Bukid lahat yan. Sa Ilocano, Taltalon. Nalawa nga Taltalon. Means malawak na bukid or maluwang na bukid. Ayan. Maluwang na bukid. Nalawa nga Taltalon. Okay. Ayan. Yung palay, sa Ilocano yung palay, pagay. Pagay. Ayan. Ito kakabsat, ano yan? Yung lemongrass. Lemongrass yan sa Ilocano, baraniw. Okay, baraniw. So lahat ng mga makikita ko dito sa labas, ito yan, halaman. Sa Ilocano, masitas. Masitas. Tapos, ito, mga to, damo. Sa Ilocano, ruot. Okay? Ruot. Damo. Ruot. Tapos yung lupa. Sa Ilocano yung lupa, daga. Daga. Hindi daga, daga. Ayan. Doon sa malayo. Sa Ilocano, ijay, adayo. Malayo, sa Ilocano, adayo. Ayan. Doon sa malayo. Yung doon, ijay. Doon sa malayo. Ijay, adayo. Pag malapit naman, ayan, kunyari, ito, malapit. Ibig sabihin, sa Ilocano, asideg. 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 Ito, mga tuyong, tuyong damo. Sa Ilocano, yung tuyo, nagango. Okay? Nagango. Mga damong natuyo. Ruot nga nagango. Yan. Ruot nga nagango. Yung namang tanim, sa Ilocano, ang tanim, mula. Mula. Tanim, mula. Ito, talong. Yan. Sa Ilocano, yung talong, tarong. So, pinalitan lang ng R yung L. Talong, tarong. Okay. Babatit pay agitoy mulak nga tarong. Ibig sabihin, sa Tagalog, maliliit pa ang mga pananim kong talong. Talong, sa Ilocano, tarong. Okay? Tarong. Ayan, nakikita nyo ba yan? Yan, tutubi. Tutubi, sa Ilocano yung tutubi, tuwato. Tuwato. Parang ano lang tuwato. Tuwato, yan, tutubi. Sa Ilocano, tuwato. Okay.
Adda ti tuwato nga nakabatay ijay kawayan. Ayan, kawayan yan eh, kawayan na ano, pinutol. Ibig sabihin, adda ti tuwato nga nakabatay. Yung nakabatay, nakatungtong. Nakatungtong sa nakatasak na ano, nakatusok na kawayan. Ayan o, tutubi. Tuwato. Tuwato. Ay, hindi kita yung ano, yung lumilipad na ibon. Yung ibon naman, sa Ilocano yung ibon, bilit. Bilit. Yan yung ibon, bilit. Naruot. Pag sinabing naruot, ibig sabihin nun ay madamo. Naruot. Madamo. Ayan naman, pagka maputik, maputik sa Ilocano, napitak. Napitak. Maputik sa Ilocano, napitak. Ayan. Ito halaman masitas, 'di ba? Yung dahon, ito dahon sa Ilocano, bulong. Dahon ng halaman sa Ilocano, bulong ti masitas. Bulong ti masitas. Ito naman, bulaklak. Sa Ilocano, sabong. Sabong. Ayan, sabong. Sabong ti masitas. Ibig sabihin, bulaklak ng halaman. Ito naman yung may mga tinik na halaman. So, sa Ilocano yan, ano, yung matinik, nasiit. Nasiit. Matinik. So, yung tinik, ito, tinik. Ayan, tinik yan, di ba? Sa Ilocano yan, siit. Siit. Yun namang naririnig nyo, kahol, kahol ng aso. Sa Ilocano yon, taol. Taol ti aso. Ayan, taol ti aso. Natagari. Ibig sabihin yung natagari, maingay. Maingay yung aso. Natagari ay aso. Okay? Natagari. Masitas. Ito money plant. Money plant siya. Masitas. Yung tubig. Ayan, may tubig yung palayan, di ba? Yung palayan sa Ilocano, pagayan. Pagayan. Kapagayan. Ayan, palayan. Yan, may tubig. Yan. Tubig sa Ilocano, danom. Okay? Danom. Tubig, danom. At dahil sa nagdidilim na yung
maggagabi na. Ang tawag doon sa Ilocano, sumipngut. Sumipngutin. Ibig sabihin magdidilim na. Sumipngut. Ayan. Sumipngut. Adoti masitas ko. Sa Ilocano, marami akong halaman. Ayan. Marami akong halaman. Ado. Yung ado, marami. Napintas nga masitas. Magandang halaman. Ayan. Yung yan ang kapitbahay. Sa Ilocano, yung kapitbahay, karuba. Okay? Karuba. Adayo ti karubami. Ibig sabihin, malayo ang aming mga kapitbahay. Ayan. Yon, mga kapitbahay namin yan. Karuba. Ibig sabihin ng kapitbahay sa Ilocano, karuba. Yung marumi, sa Ilocano yung marumi ay narugit. Narugit. Marumi, narugit. Yun namang malinis, sa Ilocano, nadalos. Nadalos. Agsagad ka taparaangan tanarugit. Ibig sabihin yung agsagad, magwalis. Magwalis ka sa paligid dahil marumi. Okay? Magwalis, agsagad. Pag sinabing walisin mo, sa Ilocano, sagadam. Sagadam. Sagadam, walisin mo. Pag sinabi namang dakutin, dakutin sa Ilocano, akupon. Kagaya niyan, 'di ba? Yan mga damo. O, dakutin mo yang mga damo. Sa Ilocano, akupom, agitaruot nga nagango. Dakutin mo yang mga damong tuyo. Akupom, dagitaruot nga nagango. Akupon, dakutin. Yun naman pagka sinabi sunugin. Ayan, kunyari, yang damong mga tuyong damo, sunugin mo. Pag sinabi sunugin mo, sa Ilocano, puuram. Puuram ata nagango nga ruot. Ayan, puuran. Puuram means sunugin mo. Okay? Sunugin mo. Puuram. Ayan, puuram. Pwede naman na kapag yung mga damo, itong mga damo na ito, ihukay. Sa Ilocano, yung ihukay, ikali. Ikali. Pag sinabing ihukay mo yung mga damo, ikalim dagitaruot. Ikalim. Ihukay mo. Ganon. Ikalim. Ihukay.
Yung hukay, kali. Okay? Kali. Pag sinabing maghukay ka sa Ilocano, agkali ka. Agkali ka tinauneg. Maghukay ka ng malalim. Yung malalim sa Ilocano, nauneg. Okay? Nauneg. Maghukay ka ng malalim. Agkali ka ti nauneg. Sumapngat tay langitin. Nagdidilim na ang langit. Ayan. Sumapngat. Adayo. Ayan, doon sa adayo. Means malayo. Adayo iti dalan ditoy balaymi. Ibig sabihin, malayo ang daan dito sa bahay namin. Okay? Adayo, malayo. Gitna ng bukid. Sa Ilocano, tinga taltalon. Okay? Tinga. Yung tinga, sa Tagalog yon gitna. Pag sinabi sa gitna, tinga, jay tinga. Jay tinga ti taltalon sa gitna ng bukid. Ayan. Di ba yan palayan? So, ang palay di ba tinatanim yan? Sa Ilocano yon yung tanim, pag magtatanim ka ng palay, ang tawag sa amin nun, agraep. Raep means tanim, palay na tanim. Pag sinabing raep, palay lang yun, palay yung itinatanim. Okay? Ayan. Kasi iba yung iba yung magtanim ng ng gulay. Yung magtanim ng gulay naman, agmula. Agmula ti nateng. Halimbawa, talong. Agmula ka ti tarong. Magtanim ka ng talong. So iba yung tawag sa Ilocano nung magtanim ng palay. Tanim ng palay sa amin yun ang tawag, raep. Magtatanim ako ng palay. Pag sinabing ganun, sa Ilocano yun, agraepak. Okay? Agraepak. Pag sinabing agraepak, na yun, automatic na yun ay palay ang itatanim. Agraep. Pagka gulay ang itatanim, agmula akti nateng. Okay? Yung gulay, nateng. Pero kung specific yung itatanim, kunyari, talong, agmula akti tarong. Parang ito. Ayan. Talong. Maliit pa. Batit pay or basit pay. Basit pay ato'y mulak nga tarong. Ayan. Maliit pa ang tanim kong talong. Ayan. Adda sabong nan. Ibig sabihin, may bulaklak na siya. Adda sabong nan. Ayan may bulaklak na siya. Sabong bulaklak. Okay? Ayan. At ayan, kakabsat, talagang dumidilim na ang kapaligiran. Yung kapaligiran, paraangan. Taltalon ti paraangan mi. Ibig sabihin, bukid ang aming kapaligiran. Bukid, taltalon.
sabong, bulaklak. Madilim na madilim kaya hindi na masyadong makita. Ibig sabihin, madilim na, nasipngutin. Nasipngutin. Okay? Nasipngut. Madilim na. Awanti silaw. Ibig sabihin, walang ilaw. Awanti silaw me. Wala kaming ilaw. Joke lang. Awanti silaw, walang ilaw. Rabiin. Sa Tagalog, gabi na. Rabiin. Gabi na. Okay? Rabiin. Gabi na. Ayun, may nakita akong palaka. Bari-bari apo. Ay, nawala. Nawala yung palaka. Yung palaka, sa Ilocano, tukak. Ay, ayan. Pero ito, ibang klaseng palaka ito, yung hindi siya nakakain. Tabi-tabi po. Bari-bari apo, bari-bari. Ayan. Ayan o. Yan, sa Ilocano yan ay karag. Ayan o, karag. O, yun. Nakita nyo? Nakita nyo kakabsat? Karag ang tawag niyan sa amin. Palaka na yung hindi kinakain na palaka. Yung magaspang. Ay nagaspang ti kudil na. Kudil. Ibig sabihin yung kudil, yung balat. Balat ng palaka, nagaspang. Nakirsang. Magaspang. Sa Ilocano, nakirsang. Okay? Magaspang, nakirsang. Kudil, balat. Magaspang ang balat. Sa Ilocano, nagkirsang ay kudil ko. Nagkirsang ay kudil ko. Awan ti lotion ko. Awan ti paggatang ko ti lotion. Pobre ti taon. Pobre na ati kabsa iyo. Ayan. Awan paggatang, ibig sabihin nun, walang pambili. Okay? Magaspang. Alam niyo yung magaspang na na yung parang nagkakaliskis yung balat. Ang tawag dun sa Ilocano, agkursing. Agkursing. Ayan, agkursing. Yun yung parang nagkakaliskis yung balat. Agkursing. Aglotion ka, tamadi ka nga agkursing. Ibig sabihin, maglotion ka para hindi ka magkaliskis. Magkaliskis. Para hindi magkaliskis yung balat mo. Ayan. Nadagaang. Nadagaang means maalinsangan. Nadagaang latta, uray, rabiin. Maalinsangan pa rin kahit gabi na. Maalinsangan. Sa Ilocano, nadagaang. Or, pwede rin yung nasalimuot. Ay, apo, nagsalimuot, tilubong. Pag sinabing ganun, Diyos ko, ang init sa mundo. Mainit. Mainit na pudot. Ayan. Yung mainit, pwedeng napudot, pwedeng nasalimuot, at nadagaang. Kapag naman yung mainit na tubig, pag mainit na tubig, yun yung napudot. Napudot nga danom. Okay? Danom nga napudot, mainit na tubig. Ayan.
mainit na panahon. Sa Ilocano, yung mainit na panahon, napudot nga panahon. Napudot nga panahon. Pag naman malamig ang panahon, nalamok. Yung malamig, yung 'di ba pagka every December ganyan, January, malamig 'yan, malamig. Nalamok. Ang tawag do sa Ilocano, nalamok. Nalamok. Pag naman malamig na tubig, doon mo sasabihin yung nalamiis nga danom. Okay? Nalamiis, malamig na tubig. Nalamiis nga danom. Kapag malamig yung panahon, nalamok. Okay? Nalamok. Pag sinabi mo na nilalamig ako or giniginaw, yung giniginaw ako, sa Ilocano, ano yun? Malaminak. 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 Ayun. Malaminak. Pagka naman yung tag-ulan, sa Ilocanin, panagtutudo. Panagtutudo. Okay? Pag umuulan, umuulan, agtudtudo. Malakas na ulan. Sa Ilocano, napigsa nga tudo. Napigsa. Yung napigsa, ibig sabihin nun sa Tagalog, malakas. Okay? Malakas na ulan. Napigsa nga tudo. Pag naman malakas na hangin, napigsa nga angin. So yung hangin, tanggalin mo lang yung yung H. Yun na, Ilocano na yun, angin. Parang Kapampangan din niya tinatanggal yung H. Hangin, angin. Okay. Tapos yung yung maalikabok, sa Ilocano ay natapok. Natapok. Ayan, gabi na. Gabi na mga kakabsat. Oh. Rabiin. Nasikngeten. Nasiknget. Madilim na. Nasikngeten ti paligid. Madilim na ang paligid. Okay mga kakabsat. Sana meron kayong natutunan sa aking live Ilocano tutorial. Sana nailista nyo yung mga sinabi ko. Kagaya ng yan nga yung Bukid, Taltalon. Okay? Bukid, Taltalon. Madilim. Nasiknget. Nasiknget. Gabi na. Rabiin. Ayan, rabiin, iso nga umunugakon. Gabi na, kaya papasok na ako. Ado tilamok, dito'y ruwar. Kagkagatin kakabsat. Maraming lamok dito sa labas at kinakagat na ako. Ayan. So, magpapaalam na ako mga kakabsat. At sana nga ay may natutunan kayo. Meron kayong mga nailista sa notebook. At sa susunod ulit, huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe sa MLOG channel. Paki-click na rin po yung notification bell para updated kayo palate. Palate? Parate. Okay, mga kakabsat, paalam na sa inyo. Magandang gabi. Naimbag nga rabi kada kayo amin na po. Aganad tayo am amin. Lalalo tatata
adamanan ti bago baro nga virusen iso nga agan na to no saan nga kailangan haan tayo nga rumrumaran, okay? Wag na tayong lumabas kapag wala naman tayong importanteng pupuntahan or bibilihin. Mas mabuting manatili na lang tayo sa loob ng bahay. Okay mga kakabsat. Bye-bye na. God bless.